Wee! What is up mga kapotpot? So Mr. Kalakal here, and welcome to the vlog. Okay guys, so this afternoon, we're gonna work on a bike. Sa mga previous vlogs ko nakikita nyo yung white bike na unusual sa aking lineup yun. And ayusin lang natin siya, lilinisin natin, i-detail natin, i-wax natin. And let me just give you a walkthrough of the bike that I'm talking about here. Ito siya. So this is a Royal Enfield Himalayan 410cc. And yun lang. Nung dumating sa atin to kasi medyo ang dami niya accessories, ang daming stickers. So pinag-alis ko yun ngayon. Sinimulan ko muna sa mga stickers and yung ibang accessories niya na-alis ko na. So basically this afternoon what we're gonna do is I'm gonna clean the bike, check the wirings, alisin yung mga necessary stops na nakakabit kasi gusto ko muna simulan tong bike na to as a stock bike muna. So yun lang. So samahan nyo ako sa aking activity as I work on this bike and sana magustuhan nyo yung feature natin yan. So here we go. 3, 2, 1. Okay guys, so you've seen the quick montage of the bike, itong Himalayan na to. So quick specs lang. This is a 410 or 411cc bike, air cooled with oil cooler. BS3 pa to, so carb pa siya. Hindi ito yung FI na BS4. So I believe wala namang problema sa pag-troubleshoot niyan since carb pa rin siya. And what else? Front wheels, 21-inch rims with 90 by 90, 21 tires. Sa likod naman, 17-inch rims. Hindi ko lang ma-sure kung ano yung lapad, pero yung tires na nakakabit, it's 120, 90, 70. Now, if this was my bike, siguro modifications na gagawin natin dito, well, siguro yung harap stock pa din since ang team natin sana if magkakaroon tayo ng Himalayan is stock muna kasi meron naman tayo mga customized bikes na, so diba, wala lang, igamitin natin yung purpose niya as a beginner adventure bike. Siguro sa likod papalitan ko lang na mas malapad since ang stock is 120/90, siguro palitan ko lang ng 130 or 140. Bala na. Pagka nagkaroon din tayo ng ganito, ma-assess natin. So, ang target natin ngayong hapon is, first, I will clean it para at least magamay ko na ano yung mga components nitong motor na to. After cleaning the bike, nung dumating siya ito, ang dami niya stickers. Sabi ko kanina sa opening ko, tinanggal ko yung mga stickers niya. And, yun. Detail natin, i-wax natin para ma-lessen yung mga light scratches. Okay? And after cleaning it and waxing it, I'm gonna check the wirings. I'm also gonna remove this one kasi yung kabila wala. So para proportions. So alisin ko yan. Ayoko naman ganyan. What else? Balik natin yung windshield. Nung na-drive kasi natin to, ang daming grabe yung vibration. So, I found out na yung nagva-vibrate pala is yung windshield niya. So, tinanggal ko, nilinisan ko na rin, tinanggal ko yung mga stickers. So, yung nagva-vibrate sa kanya, kung papansin nyo, ayan, may marka. So, subukan ko rin tanggalin to by waxing it. So, yung marka na yan, yun yung tumatama. Kasi, maluwag yung mga nut, kulang-kulang na yung mga
nut dito sa bracket. Then at the same time, dito walang rubber. So since wala tayong bushing na available ngayon dito sa aking garahe, what we're just gonna do is I'm gonna put a tape dito, yung kinakabit ko sa mga kotse pag nagbabody kits tayo. Lalagyan ko ng rubber tape dito para at least pagka binabiyahe itong bike na to is hindi siya magbabibrate. Okay? So initial reaction, kung napanood nyo yung video nung Monday, yung upload natin, yung community drive-by, medyo this bike needs a lot of tender loving care. So yun yung gagawin natin hanggang sa pa-perfect natin or maging comfortable na siya gamitin. So ngayon kasi gamay-gamay pa eh. So nung inuwi ko to, nung gamit ko tong bike na to, ito, nag-stuck yung rear brakes dito. So which is delikado. So pag-uwi ko dito sa condo, binata ko siya. Nilagyan ko ng clearance kasi before sobrang dikit siya dito eh. Okay? Meanwhile, let me just clean the bike and bigyan ko kayo ng update as I work on it para makita nyo ano yung mga gagawin pa natin dito. Don't expect too much. This bike is not for customization. Dito papa-customize. I'm just going to clean it. I'm just gonna detail the bike and make sure that the features of the bike is working properly. Check ko din yung wiring. Check ko din yung like doon, may madumi. So I have to clean it. Alright, so I'll get back to you once I'm done for my recent development or if may development tayo sa ginagawa natin ngayon. Alright, ciao. Okay guys, so just like any other bikes na nandito sa akin, what I usually do, I take off all the panels, yung mga small panels na pwede kong alisin in order for me to understand the orientation of the bike. Mga physical attributes lang ng bike guys. Yung technical, medyo pinapabaya ko na to sa mga mekaniko. Okay, so ang gagawin ko lang is I wanna clean it, make sure yung mga loob-looban malinis. Not linis naman ng parang brand new, pero linis na yung mukhang minahal. Alright, so pinaklas ko na rin yung filter nya. Ito yung filter. So wala kasing bukas na sarado ang Royal Enfield na service center ngayon. That's why I cannot get a new filter. Pero once matapos itong lockdown, we're gonna get one. Dumi. Okay. So lahat ng pwede ko alisin, inalis ko na. Except lang to, hindi ko na muna inalis to kasi okay pa naman eh. Malinis pa naman. Sana. Hindi. Madumi. Pero hindi naman siya tambak ng putik sa loob. Yung handguard ito, inalis ko rin kasi may mga bruises na basag-basag na. Ayaw na. Okay. So yun na. Ligpit ko lang ng mga small items baka mawala. And then simula na ako maglinis. Punasan ko na para matapos tayo kagad dito. So make sure pag nagbabaklas kayo ng mga pyesa ng motor nyo, para hindi kayo katulad ko, medyo mahirapan ako mag-memorize lahat at bago sa akin tong pagkumpuni ng Royal Enfield. So what I do, binabalik ko lahat lagi sa naka-tornilyo para at least pag ginassemble ko ulit, wala akong susobrang tornilyo or hindi rin magkukulang. Okay? So balikan ko kayo guys, ligpit lang ako. Okay guys, so after so many years, hindi. Okay, so medyo nabalik ko na yung mga panels. I mean, ito, side panel, okay na. And nalinisan na natin yung mga siksik niya. Nabalik ko na rin yung filter. Yun, napunasan na rin natin yung engine bay, yung ilalim, yung singit-singit ng tangke and everything. So, I believe it's about time to wax this bike. So I don't know if yung finish niya is matte talaga, pero subukan natin kasi may part na makikintab, may part na hindi. So malagaan natin ng wax, so para tingnan natin kung mapapakintab natin siya. Yung mga fenders niya kasi matte pero yung tank niya makintab. Ayan. So let's just see what will happen if we will apply wax to it. Okay. Yan. Hindi na ako nagkalas-kalas ng wiring dito dahil baka hindi ko maibalik na tama. So kung ano yung mabot ng daliri at ng basahan ko, yan yung nilinisan natin. And dito rin sa kadena guys, and yung kadena parang dry na dry. I don't know if kita nyo sa camera, pero yan,
There's no sign of ano. Maluwag din. So, I need to bring this sa service center pag resume nila. Pagbalik nila. Pero, wala. Dry na dry. So, ilulube na din natin yung kadena para safe. Alright? So, yun lang. Balikan ko kayo. Wax lang natin to. Then, pakita ko sa inyo yung result mamaya. Then, finale, babalik na natin yung visor niya dito. Yung windshield niya. Pagawa ko lang ng provision dito for the cushioner para hindi siya nagrarate. Okay? See you guys. Okay guys, so tapos na tayo mag-wax ng bike. And yun din yung ginamit ko. Yung ginagamit ko sa ibang bikes ko. Yun din yung ginamit natin dito kay Himalayan. So kahit pa paano nag-improve siya. So regularly papa-maintain ko na lang ito ng wax para bumalik yung glow niya. So, sinubukan ko rin sa fender. Hindi kuminta, pero sakto lang. Nawala yung mga guhit-guhit niya. Ayan. Headlight din nilagyan ko. So, mukha na ulit sariwa. Meanwhile, I have to ubusan kasi ako ng chain lube. Now, napaka-dry nung kadena niya. So, ito na lang muna gagamitin natin. Multi-purpose oil. Then, lagyan ko lang sa kadena. Then, tututbrushin ko na lang ganyan para mas sumiksik pa. At mas kumalat. Hindi magtuluan, hindi magtalsikan. Right, so, let's start up the bike. So, ito, pag on mo ng ignition, automatic ilaw ng wala siyang headlight switch. Yan. So, naka-stock pipe pa rin siya mga kapotpot. So, kanina din, napansin nyo, kinaras ko yung mga panel dahil yun nga, sabi nila, ma-vibrate daw ang Himalayan. Eh, sanay tayo sa ma-vibrate na motor. So, may mga ginagawa lang tayo. So, pagkalas ko ng mga panel, inaayos ko rin siya. Nilagyan natin ng mga insulation para hindi siya mag-vibrate masyado. Okay, so, stock pipe. Yung tunog niya. Boom. Pa niya magpainit. Dalawang araw yata at hindi na pa start. So, lulubap lang natin to. Then after nyan, plaka. Ayos natin yung plaka. Naglalagyan ko rin dito ng foam. Yung adhesive na foam. Para hindi rin siya naglalagkitik. Nakakirita din. May napapansin din akong lumalagitik. Pero dito ang malakas ang lagitik sa may windshield dahil tumatama siya dito. Saka dito yung contact niya sa bakal. Ayan. Grabe yung gauge niya. Ang daming detalye. So, adventure bike. This is an ideal adventure bike for the newbies out there. Yung mga para hindi kayo ma-intimidate kasi kadalasan ng mga adventure bike napakalalaki, napakatataas. So ito sakto pa rin sa mga 5.6, 5.7. So I believe pwede na ito ipa-start up. Mag-lube lang tayo ng kadena. Lube up lang natin. And so, here we go. So, na-assemble ko na ulit siya, na-mount ko na, na-wax ko na, na-detail ko na din. And, yung visor niya, naikabit na natin. I mean, yung windshield niya, naikabit na natin. Now, kung mapapansin nyo, may black dito. Kasi dati, tumatama siya eh. Nagko-contact dito. So, nagva-vibrate. I mean, pag nag-vibrate or over-rev ka, yan yung nagra-rattle. So dito rin nilagyan ko rin ng rubber na adhesive para at least kahit may contact, hindi siya mag-vibrate. Okay, so ito yung kinakabit natin sa mga pang body kits pag sa mga kotse. So eventually magiging itim din to.
Okay, so ito yan. Yan. So, kasi yung sa mga previous bikes natin, like yung sa mga Rusi, ganyan, yung keyway natin, nilalagyan ko ng ganito para yung pag nag-vibrate yung kaha, hindi siya ganun kalakas ang impact pagka nakagamit natin. So, ito na may adhesive na sinasabi ko. Yan siya. So, konti lang yung nagamit ko. Enough lang para sa mga kailangan kong lagyan. Like sa plate, nilagyan ko dito. Ayan. Kasi nagko-contact yan. I don't know if kita na. Pero yan, nagko-contact yan dito. So, nilagyan ko rin siya. Yung mga bikes natin, meron yan dati. So, ito nilagyan ko rin yung Himalayan. So, testing natin. Sana wag mag-vibrate. Testing. Start natin. Hanep? Wala. Dito sa petan. Testing. Sa back. Oh, wala na. Yahoo! Yung nakakairita eh. Kaya yung video na napanood nyo nung Monday. Ayan siya. Nice. Okay, so ligpitan ko lang yung mga kalat natin dito. And then babalikan ko kayo. Okay? So, lipat na rin natin ang pwesto. So, ayan. Tara siya. Ito na yung Himalayan. Anyway, ligpit lang ako. Then, after this clip, I'm gonna show you how does it look like pagka nakasakay na tayo dito sa Himalayan. Alright guys, so tapos na tayo sa ating activity dito sa ating project this afternoon, itong Royal Enfield Himalayan. And yun lang naman, nothing major tayong ginawa, kundi naglinis lang tayo, nag-wax lang tayo, chinek lang natin yung detalye ng mga bikes. What else? Binalik natin yung original niya visor. So kanina ni-road test ko, medyo may may vibration pa din, nanginginig pa rin to pag high revving na ako ng sobra. So siguro kailangan ko gawa ng bracket or alisin ko na lang talaga to. Bahala na. And napasobra din yung oil na nilagay ko sa kadena kaya nagtutulog. Pero okay na yan kasi sobrang dry kanina. I don't know if yung chain lube na ginamit niya is yung matte or yung dry yung effect, pero masyado siyang tuyong-tuyo kanina eh. So okay na yan. Babad ko lang na overnight, then bukas punasan ko siya para hindi nagtatalsikan. Ayan. Tumulo agad eh. So chinek ko, hindi naman yung langis, wala naman leak sa may engine part, pero just the same, yan na siya. Okay, so bahala na, baka alisin ko dito. Pagka nakalis kasi ito, naasiwa ako dito eh. Ang pangit ng pwesto, unless alisin na rin to. Pero just the same, sabi ko bahala na kung anong pahinat na natin itong Himalayan na to. Okay, so quick update lang. So napanood nyo rin yung videos nito, yung quickie getaway ko with Tomas and Basha. So yan, hopefully ito magawan din natin ng videos habang nandito pa yan. And yun lang naman. Future plans siguro dito, tires lang, palitan tires. And we'll see, malalaman kung anong nangyayari dito. Okay, so siguro yun na muna mga kapotpot, and maraming salamat sa pagsama sa aking activity. And I do hope okay kayo dyan sa inyong pagiging lockdown, sa inyong mga bye-bye. And ingat tayo, galing magbugas na kamay. And
social distancing. Okay? So, paano? Guess I'll be ending the vlog from here. And once again, this is your boy, Mr. Kalaka. Now signing off. Ciao. Good night, everyone. Ride safe. And God bless. Peace.